Good morning mga palangga! It's another day and it's another vlog. Kung napapansin nyo to, wag po kayong mag-alala kasi nakuha ko po to sa shooting kasi nag-shoot kami kahapon and matagal-tagal na din akong hindi nakapag-shoot and yung katawan ko nanibago siya ulit. Kaya ito, nagkapasa na naman ako dito. And tingnan nyo dito. And this time, new spot mga palangga. First time ko makuha to. Tingnan nyo. Pasa! Kasi ang usual place talaga na magkapasa ako pag nagsushoot kami is dito and dito. Pero yesterday, hindi ko alam kung ano yung ginawa ko. Pero nakakuha ako ng pasa dito. Na-feel ko na nasaktan ako, pero hindi ko siya mind at that time kasi akala ko, ay, baka wala lang. Ganyan ng umaga, kaya pala masakit kasi meron siyang pasa. So, naku naman, ay, puno talaga ako ng pasa. So, anyway, bibisitahin natin yung ating garden kasi matagal-tagal din akong hindi nakapagbisita sa ating garden. Mga 3 days ata yun. So, hindi ko alam kung ano yung mga sitwasyon sa ating garden. Kung kailangan ba natin linisin or hindi. Or kailangan ba natin diligan. Kailangan ba natin lagyan ng itong slug and snail killer. Kasi kinakain nila yung yung ating cabbage, cauliflower, and broccoli. So, kaya kailangan natin siyang lagyan nito. But before anything else, kailangan ko munang magsampay kasi nag-washing ako kanina. Tapos na siya. Kailangan nating isampay sa labas kasi maganda yung panahon. Kukunin ko lang yung basket. Nagsampay ako kahapon and hindi ko pa siya natutupi. Kailangan ko din siyang i-plancha kasi meron akong uniform dito. And naiwanan ko sila sa basket kahapon. So, of course, sobrang daming gusot. It's not bad kung isampay mo siya and then tupiin mo siya agad or i-put away mo agad ba kasi hindi siya masyadong maraming crease. Yung panahon ngayon, medyo malamig siya. Hindi tulad kahapon talaga sa Saturday. Sus, nako, ang ganda ng panahon yesterday. 21 degrees. Kailangan natin itong linisin kasi tingnan niyo. Yan, may mga tumutubo na sa kanila. Lalo na around sa mga kamatis kasi nadidiligan sila. So, obviously, yung mga ibang damo tumubo kasi, nadidiligan. Tapos na tayo dito. Yan na. Hindi naman masyadong mahirap kunin yung mga damo kasi hindi naman siya marami. Pero kailangan nating kunin na ngayon kaysa naman na paramihin natin and later on magko-complain ako na marami yung damo and everything and all that. So, Pipa! Come here! Pupunta na naman siya sa kalsada. Ako naman tong batang to. So, mag-move on tayo dito sa ating garden dito. Ang ganda talaga nila. Tingnan niyo, ha? Yan, oh. Itong maliliit na flowers. Hindi ko alam kung ano yung tawag nila. Pero maganda. All the way there. Yan. Kailangan ko itong bukalin. Itong area na to. Kasi ayaw ko na sobrang dami na namang damo ang tutubo dito. Ita-timelapse ko kayo, ha?
Hello! Online yung family ko. So, ipapatuloy ko na lang yung pag-garden ko mamaya, ha? Kailangan ko munang sagutin yung tawag nila kasi importante. Tapos na kami mag-uusap ng aking family. Yung signal, it wasn't the best kasi pag kinakausap ko sila, yes, they are online, pero pag kinakausap ko na sila, sus naku, putol-putol. Hindi ko talaga maintindihan minsan yung sinasabi nila. Kaya yun, yan yung parang the most frustrating situation ba kasi online sila, alam mo na online sila, alam mo na nandiyan sila pero hindi mo sila makausap na mabuti kasi putol-putol. Meron kaming sasakyan dito, meron kaming new car, hindi, oy, hindi yan namin. Iniwan lang yan dyan. Lang dyan sa aming kaibigan kasi nag-shoot si Mr. ngayon kasama ng kaibigan niya and isa lang yung sasakyan na dinala nila at yung sasakyan na dinala nila is kay Mr. kaya iniwan niya ito. Yes, Pipa, are you ready for your lunch? Ha? Are you ready? Come on now, sit, hala, maitim dito, nasa loob tayo ng build, yeah, nag-adjust na. Sit down. That's it. That's right. Look at her. She's so excited. She's shaking. She's shaking of excitement. Gutom rin ako mga palangga kaya magto-toast ako. Kumakain din kasi si Pipa kaya yun nagutom. Yung lunch ko is toast burger buns. Ito yung leftover from yesterday kasi kahapon nag-burger kami and we have 6 burger pops or buns. And yung nagamit lang namin is yung 4. So merong natira dito na 2. So ito yung lunch ko. Hindi ko na film kahapon. Hindi talaga ako nag-film kahapon. Kasi nung nag-shoot kami mga 1 o'clock. And obviously, hindi ko naman siya talaga mag-film kasi sobrang stricto na ni YouTube. And after sa shooting, wala din naman masyadong ganap. Nanood lang kami ng TV, nag-relax. And yun lang. And isa din sa mga dahilan is masakit yung katawan ko. Kasi para talagang binubog yung katawan ko after sa shooting namin. Kain. Tinitingnan ko lang si Pipa kung tapos na ba siya or hindi pa. Lumabas na. Nagpupula ka, nagwiwi. Well, guys, I see there's been a few people saying in the comments asking where Phoebe is. Well, unfortunately, a couple of months ago, poor Phoebe was diagnosed with cancer because she had quite a large lump appear. We didn't say anything to anyone because it just, you know, it's not a nice thing, and but unfortunately last week she took a turn for the worst and she passed in her sleep. So so that's why you're not seeing Phoebe on the video. And now we've got Pippa, who's quite lonely and missing Phoebe like crazy, but she will adapt eventually. So that's it. You know, it's been a sad time for us, but you know, we knew it was coming, but it's just not nice when it happens. But anyway, she's now in doggy heaven. That's what we tell Pippa anyway. So, and you've been crying a lot, haven't you? No, I don't cry. I'm a big, strong man. No, I haven't. Yeah, it's sad. Very it's sad. sad. Yeah. Because when
John got Phoebe, she was only a baby, isn't 6 she? weeks old, yeah. Yeah. So in some sense, they grow old together. Who's growing old? Phoebe. Yeah, no. Yeah. Yeah, no, she's had a wonderful life with us, but unfortunately, it's all gone now. Mm. So, but anyway, it's a blessing in disguise because in the day before she died, you could see she wasn't very happy, and I thought, well, if she didn't pass, we was going to take her to the vet, you know. But fortunately for us, we didn't have to put ourselves through it because she passed anyway. So that was good. She did it all naturally. So, and that's it. That's why you're not seeing Phoebe, but you'll be still seeing plenty of naughty Pippa, I can assure you. So that's it. Yep. Okay. There's the tears in your eyes. No. No, he's strong. Yeah. So that's it. So she was 13 years old. 13. So she's done okay. She's had a pretty good life, and she's had a spoiled life, you could say. You know. Yeah. But anyway, it happens to us all at some point. So anyway, that's why you're not seeing her. Magluluto ako ng chicken adobo. Yan yung hapunan natin ngayon. And yung chicken natin, ito yung parte ng chicken na gagamitin ko, chicken breast. Ito lang kasi yung meron ako. Chicken adobo is something na hindi ko talaga palaging niluluto. Kasi for some reason, si Mr. hindi niya masyadong bet yung chicken adobo. Siguro dahil sa ako yung nagluto or ewan ko ba. Pero nung nasa Pilipinas kami, natikman na naman niya yung chicken adobo. Pero hindi talaga siya masyadong keen sa chicken adobo. So ngayon, hopefully, well, he has no choice. Baka kainin yung niluto ko kasi normally talaga pag ako nagluluto, siya talaga yung masusunod kung ano yung gusto niya. Pero ngayon, well, ako yung magluluto at ako yung masusunod. Sorry na. So, meron ako ditong garlic and onion. What are you blueing? I'm making a chicken adobo. You know. Yes. Really? Rice. Really? Yeah. Really? What's the face? Chicken adobo. Yeah. Okay. I know you don't like it. I like sweet and sour chicken. And it's so hassle to make a sweet no, and I don't sour. want you to do it now. No. And not now because No, I don't have time. I know you don't. Next time. Alright there. Mummy's making you chicken adobo and rice for your supper. Alright. Is it recording? Okay. She's making it especially for our little Pippi. There she is. Look, she's excited. Aren't you? Chicken adobo. Chicken adobo. With your special rice. Okay, we better put it back. We'll get in trouble. No, you won't. There we go. Kaunti na lang yung rice ko, oh. So, ubos na talaga siya. Pag ganito na, it's time na pumunta kami sa Oriental shop. And this time, gusto kong maghanap ng salted eggs. Kung meron ba silang salted eggs. Pumupunta lang talaga ako sa Oriental shop pag malapit nang maubos yung rice ko. Later. Ready na yung hapunan natin. Nagluto ako ng green beans para naman may side vegetables, no? I don't know if magugustuhan ni Mr. but well, this is our tea. Honey! Tea is ready! Ito na yung hapunan namin.
Hindi ko masyadong nilagyan ng sabaw yung rice ni Mr. kasi yung sabaw medyo maalat dahil sa soy sauce. But yeah, ito. Sabog yung plate natin. Ganyan, wala nang plating-plating. Ang mahalaga, masarap. Tapos na kaming maghapunan and as expected, hindi masyadong na-enjoy ni Mr. yung hapunan natin, yung chicken adobo. Pag pork adobo naman, sobrang gusto ni Mr. yung pork adobo. Pero pag chicken adobo na, ang napapansin ko talaga kay Mr. hindi niya masyadong na-enjoy yung pagkain. Pero it's a plus na rin mga palangga kasi kahit sabi niya na hindi siya masyadong keen sa chicken adobo, tinatapos naman din niya yung pagkain niya. Inuubos pa din niya yung pagkain niya sa plato niya. So, yun lang yung feedback ni Mr. na hindi talaga siya masyadong keen pag chicken adobo na. And, wala namang masyadong ganap mga palangga. So, dito ko na i-end yung vlog natin for this day. But before that, gusto ko lang mag-insert ng isang picture ni Phoebe dito. Kasama kami. Para na rin sa memory ng aming Phoebe. Nakakasad mga palangga na wala na si Phoebe. Kasi ayaw pag-usapan ni Mr. ha. Kaya nung pumanaw talaga, the day na pumanaw si Phoebe, ayaw talaga niyang ipa-vlog, ayaw niyang ipa-mention. So, nung pag-uwi talaga ni Mr. ngayon, and napansin ko sa mga comment na maraming nakapansin na hindi nyo na nakikita si Phoebe, yun na nga, yung sabi namin na sadly, she passed away. And it's a blessing na rin kasi pumanaw siya na peacefully ba. Hindi namin na kailangang dalhin siya sa vet. Natulog lang siya one morning. Hindi na siya gumagalaw. So, ito na yung picture ni Phoebe and sobrang touching ng picture. Naku, ayaw kong umiyak dito kasi pagalitan na naman ako ni Mr. Ito yung picture ni Phoebe kasama namin and sobrang touching kasi si Phoebe nakahawak siya kay Jan. Sobrang loyal ni Phoebe kay Jan. One man dog talaga tong si Phoebe. Hindi ko alam kung nasaan si Phoebe at that time. But, yeah. Pinili ko tong i-share sa inyo kasi feeling ko na this is the most touching picture na ma-share ko sa inyo. Kasi si Phoebe nakahawak talaga kay Mr. But, yeah. Yun. Life must go on and kailangan nating tanggapin na ganun naman talaga yung buhay. Hello! Good morning mga palangga! It's another day and ngayon lang ako nakapag-vlog ulit kasi kahapon mag-vlog sana ako after sa trabaho pero nag-iba yung plano kasi sana 8 hours lang sana ako kahapon and then someone did not turn up sa trabaho kaya ayun, nagstay ako until 14 hours na shift. So, yeah, wala talaga akong time. Pag-uwi ko, pagod. So, ngayon lang ako nakapag-vlog ulit. So, ngayon, magha-hand washing ako ng aking mga damit. Ito. And after dito, pupunta tayo sa post office para mag-post ng mga items. Maaga-aga pa kasi. Kaya, sinabi ko sa sarili ko na maglalaba muna ako and then go to post office later on. Kasi ang post office kasi mag-open sila 9 o'clock. And ngayon, ang oras ngayon is 8 o'clock. 8 o'clock something. By the time we finish our hand washing, we will be good to go. Tapos na ako sa aking paglalaba. Mag-unboxing lang tayo saglit kasi bumili ako ng dali lang, pakita ko sa inyo. Ang laki ng box ng Amazon.
Bumili ako ng, tingnan niyo, bay leaves. Yan, ang dami nito, grabe. 100 grams. Kasi, yung nabibili namin sa Tesco kasi is yung maliit na jar. Ito, ganito kalaki yung nabibili namin sa Tesco na bay leaves. And yung laman niya, mga ano lang siguro, mga 15 to 20 bay leaves lang siguro. And medyo may kamahalan. So, nag-research ako sa Amazon kung may mabibili ba. And yeah, obviously, Amazon got everything. Kaya, ayun, nakita ko siya and binili ko. After pala sa post office natin, pupunta tayo sa Tesco. Mag-grocery lang tayo, magtatapag-grocery. Ako lang yung pupunta kasi si Mr. hindi sasama kasi sobrang busy niya. Itingnan natin kung ano yung kailangan. Mag-chicken tayo mamayang hapon. Magro-roast tayo ng chicken. We need orange juice, apple juice and a cranberry, milk. Yeah, we need few bits and bobs really. Aalis na tayo, magpapaalam lang tayo kay Mr. Honey! Mr. John! I'm going! Yes, I'm going to Tesco. I'm going, sir. Where are you going? Tesco. You're not leaving me again. Bye! Mwah. I'll call you up now. I got my mask, I got my wallet, got my phone, and we're ready to go! Nasa Tesco na ako. And hindi na ako magba-vlog mga palangga kasi mabigat kasi yung trolley ko and mahihirapan ako mag-vlog pag ako lang mag-isa. Kasi na-try ko na, mahirap talaga pag mag-vlog and ikaw lang mag-isa yung mga grocery. Kaya see you later na lang sa bahay ha. Papakita ko yung mga nabili ko. 1 hour later. Hi, Bin! Nandito na tayo sa bahay and si Mr. nakaabang. No. Para tulungan tayo sa shopping. No. Hello, people! Hello! Hello! She's so excited. Oh, we got hot cross buns. Yay! Yay! I know your favorites. You're my favourite. I'm your favorite? Really? Oh, yeah. Oh, yeah. Tell me anything. No. I only tell the truth. Okay. Don't we, Pip? Thank you! There's your clothes. And the tink. So, ito na yung napamili natin. Mag-quick haul lang tayo. Hindi ko na isa-isahin. Of course, banana. Hindi mawawala ang banana sa bahay. Ang pinunta ko lang talaga sana sa Tesco is ito. Ayan. Ito talaga yung pinaka-purpose na pinunta ko sa Tesco. Itong tablets namin para sa dishwasher. Original yung binili ko kasi 78 capsule siya. And 10 pounds siya. And then, yung 65 capsule, 12 pounds. So, it doesn't make sense, diba? So, okay lang naman itong original. Bumili ako ng lemon. Kasi meron akong gagawin dito, 3 lemon. Bumili ako nito. First time kong itry ito. Tikman ko nga kasi gutom ako. And of course, yung favorite ni Mr. na hot cross buns. 3 yung binili ko. Ay, naku! Nabali yung budget natin. Nabali talaga siya. Ang isa rin pala sa rason na pumunta ako sa Tesco is ito. Kasi ubos na yung ano namin, vanish.
And meron din tayo dito Caesar salad dressing kasi salad time na. What else pa nga ba yung gusto kong ipakita? Ito, burger. Burger buns na may sesame seeds. Masarap to. Alam nyo ba, napanood nyo ba yung vlog ko na naghapunan kami, nagburger kami sa hapunan. And napansin ko, yung burger buns namin, brioche siya. And nung first time na matikman ni Mr. yung brioche, hindi niya nagustuhan kasi matamis yung brioche. And hindi ko sinabi sa kanya na brioche yung bun natin. And hindi niya napansin. So, good job talaga na hindi natin sinabi. Or else, magko-complain yun. So, I think yun lang naman yung ipapakita ko nating special. I just gonna put away the groceries. And later on, after nito, or no, kailangan ko pa magsampay. Kailangan ko pa magsampay. Then tapos magsampay, kailangan natin diligan yung flowers natin sa porch. Yung si Victoria and si Secret. Victoria's Secret. Yung flowers natin sa porch. Kasi nakakalimutan kasi ni Mr. na diligan. And kahapon, nag 14 hours ako. So, hindi siya nadiligan. So, kailangan natin diligan. Or else, mamamatay yung ating bulaklak. Sige na, bye. Ang dami kong sat-sat. Kung i-move yung sasakyan ko kasi inabandon ako talaga. Yan nakaharang siya dito. Dito ako nagpark para ano lang ba, malapit siya sa pintuan. So i-move ko muna yung sasakyan ko, ha. Diligan na natin yung ating bulaklak. Let's go. Hello, good morning. Good morning, Victoria. Good morning, Secret. Si Casey yung nagpangalan nito, Victoria's Secret, kasi pair kasi sila. So, Victoria's Secret yung pangalan nila. Actually, yung bulaklak talaga, ano siya, it's called Victoria. Katuwaan lang ba? Ang dry-dry nila, mga loves. Itong si Mr. Uy, hindi talaga niya dinidiligan yung bulaklak natin. Kawawa. Casey, shout out sa iyo. Ito na yung mga bulaklak mo, oh. Yan, oh. Yan, nandito. Yan, sobrang ano niya, sobrang nakakatuwa siya. Viewer siya natin. And she called Casey. And she came up with the idea na why not pangalanan ko daw sila ng Victoria's Secret. So, yun, natuwa naman ako sa kanya. Kaya ayun, yan na lang yung palayaw ko sa kanila. So, hi sa'yo. I hope nanonood ka. And mga palangga, ito na rin yung vlog natin for today. Dito ko na i-end yung vlog natin for today. I hope nag-enjoy kayo sa vlog natin. Although it's sad, but kailangan nating maging positive sa buhay. And maraming salamat sa panunood, sa walang sawang pagsuporta. Maraming salamat talaga. I'll see you in my next vlog. And bye! Bye!